Ang ganda mo talaga. Ikaw talaga, huwag mo na ako niloloko. Sa susunod na naman na ulitin natin. Alin? Sobra ka naman. Ang lambot naman ng katawan mo, Ruby. Uy, wag dyan. Ano ka ba? Ano ngayon? Sobra ka na. Ma! Anong ibig sabihin nito? Magpapaliwanag ako, anak. Nay naman! Hindi ka na naawa kay tatay na nagtatrabaho sa ibang bansa! Anak! Huwag mo akong hawakan, Nay! Nandidiri ako sa inyo! Anak, patawarin mo ko! Sasabihin ko to kay tatay! Huwag naman, anak! Pakiusap! Bahala ka dyan! O, tay! Bigla naman po atang uwi nyo. Di po kayo nagsabi, tay. Eh, di sana nasundo po kita. Ano ka ba, anak? Ayos lang ako. Gusto talaga kitang surpisahin. Sige po, tay. Amin na po yung mga dala nyo at makapasok na po tayo sa loob para makapagpahinga na po kayo. Sige, anak. Sayang, tay. Hindi man lang po kayo nagpang-abot ni nanay. Oo nga, anak. Eh, di sana po, nakompleto man lang tayo kahit sa maikling panahon lang. Sana nga, anak. Kaso, parang napadali ang alis ng nanay mo. Nagmamadali po kasi ang lola na makuha si nanay sa Amerika kasi nangangailangan daw po yung amo niya. Oo, anak. Parang malalim ang iniisip mo, ah. Wala naman po, tay. May mga bagay lang po na hindi mawala sa isip ko. Hindi ko matanggap na halos araw-araw, dala-dala ko po. Bakit, anak? May problema ba? Ang sakit-sakit lang sa dibdib, tay. Ano ba yun, anak? Pwede mo naman sabihin sa akin. Ang hirap po kasing sabihin sa inyo, tay. Ano ba kasi yun, anak? Handa naman akong makinig. Si nanay po kasi, Oh, bakit ang nanay mo, anak? ang nanay po kasi habang wala ka, may karelasyon po siyang iba. Nahuli ko po silang dalawa dito sa bahay. Pasensya na po kayo, tay. Hindi ko po agad nasabi sa inyo kasi wala po akong lakas ng loob para sabihin. Huwag kang mag-alala, anak. Ayos lang ako. Sige po, tay. Pasok po muna ako sa loob. May gagawin lang po Sige, ako. anak. Kung alam mo lang, anak, alam ko ang mga nangyayari. Kahit na malayo ako, tinitiis ko ang lahat para sa'yo, anak. Dahil umaasa akong magiging maayos pa ang lahat. At kung alam mo din, anak, minadali talaga ng nanay mo ang umalis at hindi kami magpang-abot. Dahil alam niyang malala ang magiging kahinatnan kapag nagkataon. Hello, Ruby? Hello, mahal. Napatawag ka. Bakit mo nagawa sa akin to? Ano pinagsasabi mo? Kunwari ka pa? Talagang sa sarili pa nating bahay? Di mo na ako nirespeto? Kanina mo naman nakuha yung chismis na yan at nagbibintang ka na naman. Hindi ako nagbibintang. Alam mo yan sa sarili mo. Sa kumpare ko pa talaga. Paano mo nalaman? Yung lalaki mo mismo ang nagsabi sa akin dahil nahuli kayo ng anak natin. Grabe kang babae ka. Hindi ka na naawa sa akin dito sa ibang bansa? O kahit sa anak na lang natin, lalo na't nagdadalaga na siya. Hintayin mo akong makauwi.
Dapat makaalis na ako bago siya makauwi. Hello pare, O pare, napatawag ka. nakukonsensya kasi ako pare. Bakit naman pare? Ano bang nangyari? Patawad pare sa pagtataksil namin ng asawa mo sa'yo. At ibabalita ko din, naalis na din ng asawa mo, papuntang Amerika sa biyanan mo. Hindi ko alam kung anong sasabihin ko sa'yo. Naiintindihan ko na galit ka sa akin pare. Pero tatanggapin ko lahat. Eh bakit sinasabi mo ngayon sa akin to? Naawa ako sa inaanak ko. Nakikita ko yung anak ko sa kanya. Sira ulo ka! Patawad pare. Kahit na yung asawa mo na lang patawarin mo para sa anak mo. Di ko na alam ang gagawin ko. Diyos ko po, gabayan mo kaming mag-ama. Nanay? May iba na namang kinakasama si nanay? Teka, at may anak na din sila? May iba na namang pamilya si nanay sa ibang bansa. Paano na kami ni tatay? Paano na ako? O anak, bakit parang hindi may pintang mukha mo? Di mo pa ba alam, tay? Ano yun, anak? Itong pagtataksil ulit ni nanay! Ano, tay? Wala ka man lang bang gagawin? Paulit-ulit ka nang niloloko! Hahayaan mo na lang ba? Anak, hayaan mo na lang ang nanay mo. Di mo man lang ba'y pagtatanggol ang karapatan mo bilang asawa? Aba anak, di naman na yata tama yung pagsagot mo sa akin. Wala ka ng respeto. Paano kita irerespeto? Eh napakaduwag mo! Ni hindi mo nga kaya ipaglaban ang karapatan mo bilang asawa. Huwag mo akong pagsasabihin ng ganyan. Dahil wala kang alam. Walang alam? Hinayaan mo nga magtaksil sa'yo si nanay. Wala ka man lang ginawa. Ngayon, sa pangalawang pagkakataon, wala ka pa rin gagawin? Bumuo na siya ng sarili niyang pamilya doon. Paano na tayo? Paano na ako? Hindi ba't pagiging duwag ang tawag doon? Kaya ka nga niloko dahil duwag ka. Sige tay, tuloy nyo! Nang pati ako mawala na sa inyo! Anak, kape. Anak, pwede ba tayong mag-usap? Anak, yung tungkol kahapon. Tay, pasensya na po. Nadala lang po ako ng emosyon ko. Anak, naiintindihan ko ang pinagdadaanan mo. Patawarin mo ako, anak. Kung akala mo wala akong ginagawa. At pinapalampas ko lang lahat ng ginagawa ng nanay mo. Kaya lahat ng kirot at pighati na naranasan ko, pinilit kong isang tabi para sa'yo. Patawarin mo ako, anak. Kung pakiramdam mo, naduwag ako, o kaya inutil, hayaan na natin ang nanay mo, anak. Huwag ka nang magtanim ng sama ng loob. Dahil kung magkabalikan kami, di na kami babalik sa dating kami.
Patawad po, Tay. Sana matutunan mo ring patawarin ang nanay mo para sa katatahimik ng kalooban mo. Diyos ko, gabayan po ninyo kaming mag-ama, lalo na po ang aking anak, na sana mapatawad niya din ang kanyang ina para sa ikakatahimik ng kalooban niya.